pinatuyo talaga siya guys, pinamantika. Gagamitin guys sa pagluluto ng laing. Yes. Lagyan ko siya guys ng mantika. Pag mainit na yung mantika guys, ilalagay natin yung baboy. Medyo brown na siya, itatabi ko lang siya sa grill at uunahin natin yung luya. Ibisa na natin yung arikatin. Susunod natin yung bawang. Then, sibuyas. Kahit hindi siya masyadong gisang-gisa guys, kasi lalagyan din naman natin siya ng gapa. Ayan.
Maglalagay din ako ng isang kutsara lang ng alamang. Saka ihahalo lang natin yung karne. Bubuhos na natin yung gata. Ayan guys, kailangan haluin natin siya para hindi mamuo yung gata niya. May ibang paraan din ng pagluluto ng laing. Pwedeng maglalagay na rin ako ng konting asin kasi may alamang siya. At syempre, ito. Para dikit siya sa dahon ng laing. Pag namuo kasi, ihiwalay siya sa dahon. Ganyan kami sa Bicol. Kailangan kapag nagluluto kayo ng laing guys, kahit may karne na siya ng baboy, kailangan may alamang pa rin siya para masarap. Didiin muna natin siya.
Yung laing to guys na walang sabaw ha. Papatuyuin natin siya. Lang natin saglit guys. So, ayan guys. Sakto lang yung gata niya. Ayan. Ayan, sakto lang siya. Talagang papatuyuin lang natin siya. Hindi siya yung laing na may sabaw. Ayan. Papatuyuin lang natin siya guys. So ito, sadyang hindi yung kulang sa gata. Kasi kunti lang yung laing na niluto natin. Talagang pinapatuyo ko siya guys. Hanggang sa lumitaw yung parang mantika ng karne. At ng gata. Ila. Isang malaking latang coconut milk. Talagang pinatuyo ko siya. Medyo tutong-tutong pa yan sa ilalim. Ayan na siya guys. Nagmamantika na siya. Oh. Diba?